Ang pagbibitiw ni Sara Duterte mula sa posisyon ng kalihim ng Department of Education (DepEd) ay isang desisyon na nagdulot ng malalim na diskurso sa lipunan. Ito ay isang hakbang na inaasahang magkakaroon ng malalim na epekto sa sektor ng edukasyon pati na rin sa politika ng bansa. Ngunit ang tanong na bumabalot sa isipan ng marami ay Tama ba ang desisyon ni Sarah Duterte na magbitiw sa DepEd? Para sa akin, ang sagot dito ay nakasalalay sa ilang pangunahing aspeto ng kanyang pamumuno, ang sitwasyon ng sektor ng edukasyon, at ang kanyang posibleng mga dahilan sa kanyang pagbibitiw. Unang-una, hindi maaaring kaligtaan ang mga positibong nagawa ni Sarah Duterte sa DepEd sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ipinakita niya ang isang malakas na determinasyon na ipatupad ang mga kinakailangang reforma sa sistema ng edukasyon. Isa sa mga mahahalagang hakbang na ginawa niya ay ang pagpapalakas ng Basic Education Development Plan 2030 na naglalayong pagbutihin ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Nakatuon ito sa pagtaas ng literacy rate pagbawas ng dropout rate at pagpapalakas ng mga guro sa pamamagitan ng pagsasanay at mga benepisyo Bukod dito ipinakita ni Duterte ang kanyang malasakit sa sektor ng edukasyon sa pamamagitan ng mga hakbangin tulad ng Brigada Eskwela na naglalayong tugunan ang mga kakulangan sa mga paaralan bago pa man magsimula ang pasukan Naging aktibo rin siya sa pagpapalawig ng mga programa para sa mental health ng mga estudyante at guro, bagay na mahalaga lalo na sa panahon ng pandemya. Gayunpaman, sa kabila ng mga positibong ito, hindi rin may kakaila na marami pang hamon ang kinaharap ng DepEd sa kanyang pamumuno. Patuloy ang mga isyo ng kakulangan sa mga silid-aralan. Kagamitan at ang kontrobersyal na K-12 program na naging malaking debate sa bansa. Marami ang naniniwala na ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas ay patuloy na humaharap sa mga malalim na problema na hindi na solusyonan kahit na sa ilalim ng pamumuno ni Duterte. Upang lubos na maunawaan ang kanyang pagbibitiw, kailangan nating timbangin ang mga posibleng dahilan kung bakit niya ito ginawa. Isa sa mga pangunahing dahilan na lumulutang ay ang kanyang posibleng pagnanais na mas pagtuunan ng pansin ang kanyang papel bilang bise presidente ng Pilipinas. Sa kasaysayan, ang posisyon ng bise presidente ay kadalasang isang ceremonial na papel. Ngunit maaaring nais ni Duterte na palakasin at bigyan ng mas malalim na kahulugan ang kanyang papel bilang pangalawang pinuno ng bansa. Ang pagbibitiw sa DepEd ay maaaring isang hakbang upang bigyang daan ang higit na pagtuon sa mga mas malalaking isyo ng bansa. Bukod dito, posible ring isinasaalang-alang ni Duterte ang mga personal na kadahilanan, tulad ng stress at pressure na dulot ng kanyang posisyon. Ang pagiging kalihim ng DepEd ay isang napakalaking responsibilidad. At ang mga hamon na kaakibat nito ay maaaring nagdulot ng labis na stress sa kanya. Ang desisyon niyang magbitiw ay maaaring isang paraan upang pangalagaan ang kanyang kalusugan at kapakanan. Sa kabila ng mga personal na dahilan, hindi rin may aalis ang posibilidad ng mga politikal na dahilan sa kanyang pagbibitiw. Maaaring may mga alitan sa loob ng administrasyon o sa mga kapwa opisyal na naging dahilan ng kanyang desisyon. Sa politika, hindi na bago ang mga ganitong uri ng tensyon. At posibleng nagkaroon ng mga hindi pagkakasunduan na naging dahilan upang piliin niyang magbitiw. Ang pagbibitiw ni Duterte ay nagdudulot ng malaking epekto sa DepEd. Sa isang banda ang kawalan ng isang leader na may karanasan at determinasyon tulad ni Duterte ay maaaring magdulot ng panandali ang pagkabahala sa mga empleyado at opisyal ng DepEd. Maaari ring magkaroon ng delay sa implementasyon ng mga reformang kanyang nasimulan. Dahil kinakailangan ng bagong leader na mag-adjust at maunawaan ang mga umiiral na problema. Ngunit sa kabilang banda, ito rin ay nagbibigay ng pagkakataon para sa isang bagong leader na magdala ng sariwang pananaw at bagong enerhiya sa DepEd. Ang paglipat ng pamunuan ay maaaring magbunga ng mga bagong ideya at pamamaraan na maaaring makatulong sa pagharap sa mga kasalukuyang isyo sa edukasyon. Maaaring ito rin ay isang pagkakataon upang reviewhin at muling suriin ang mga programa at patakaran na ipinatupad sa ilalim ng pamumuno ni Duterte. Sa kabuuan, ang tanong kung tama ba ang pagbibitiw ni Sara Duterte sa DepEd ay isang komplikadong isyu na. Walang simpleng sagot. Kung titingnan natin ang kanyang nagawa at ang mga posibleng dahilan ng kanyang pagbibitiw, makikita natin na ito ay isang personal na desisyon na maaaring bunga ng mga personal at politikal. Na gayunpaman paman, mahalagang isa alang alang ang magiging epekto nito hindi lamang sa sektor ng edukasyon kundi pati na rin sa pangkalahatang kalagayan ng bansa. Sa huli, ang mahalaga ay ang pagpapatuloy ng mga reforma at inisyatiba na makakatulong sa pag-angat ng kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. Ang edukasyon ay isang mahalagang aspeto ng pag-unlad ng isang bansa, at ang bawat hakbang na gagawin ng mga leader sa sektor na ito ay may malalim na epekto sa hinaharap ng mga kabataan at ng buong bansa, anuman ang mga dahilan ng kanyang pagbibitiw. Ang mahalaga ay ang pagtutulungan ng lahat upang matiyak na ang sektor ng edukasyon ay patuloy na. Magbibigay ng dekalidad na serbisyo sa bawat Pilipino.